Tapos na lang. Nagmamalakas ka, game 6 tapos na yan. Sabi ko sa'yo, home court namin yan. Game 4 na ba? Game 4. Ay, game 3. Ano na? Game 4. Ano? Game 4. Sana yan. Home court namin eh. Game 5. Bibigyan namin kayo home court. Game 6. Walang game tayo para straight. Home court pa rin natin. Wala yung kailangan ng itupo. Itutre natin yan. Tapos game 6. Amin na yun na bababuli ng game 6. Alagyan namin na kami ng magnet ng bola. Trasto kaya ako yung... Trasto kami yung... Alagyan namin ng magnet yung bola. Pagkakawin ka na medyo mga magsasakit na eh. Sino Miami dito? Ako walang Miami dito, ikaw lang. Kawawa sa akin. Ano pustahan tayo? Bibigit yun. Magkano? 50. Kaya ganyan ako. Wala, sige. Bak, wala tiwala sa'yo. Wala tiwala sa'yo. Sabi na yun. Sila na magtiwala sa'yo. Wala yan. Wala pinagtao. Sabiya, kaya ganyan. Sabi na nung sayang. Ano doy? Mamaya doy. Wala na yun doy. Ano to? Yung tayo yung bola natin. Pagka nilibigit sa bada sa nabag nilibigit sumapawasan sa bada. Ang yung niwala eh. Nakita mo yung pinaulan ng Bakit pinaulan na kayo ng tres? Nagbibideo na naman ako.